Okay, malak man.
Sana po yan, tapos po yan, ano,
Lumang pala. Ako tulad na na naman. Tama na. Meron kami naman pala. 1.8
mo na ano pa rin? Malino ng payo. Bayin sing hadapin niya. Ay, dako. Ito po.
Ah? Kira? Ah? Telephone, ha? Ayaw mo? Ako din mo. Baka lang ang ano, napayo naman ko. Sabi lagi
Bro, para na kami ala ko kanya dua ano sa era para kumpanya dua bapak ang kan
Kain. Tura. Pinataya. Ano ba ba? Mahirap pa dyan daw. Mahirap pa. Nagkaroon ko dyan. Masarap na tayo. May pag-iring ako. May pag-iring.
Papamiting na ako, di ba?
Kasi,
Teka ba? May magpapalagay.
Parang ngilid. Ito kung ngilid. Pagkalan. Bye.
Katabaw. Ang joke.